To begin with, take note, sa Android lang po available ang app nila at wala sa iOS as of this time of recording. Kailangan po natin i-install ang app nila dahil hindi po tayo makakapag KYC verification sa web. Ito po ay kailangan para makapag cash in sa GCash at makataya. Now, wala nang paligoy-ligoy pa, simulan na natin. PCSO Elotto registration. Una, sa iyong Chrome browser, hanapin ang PCSO Elotto. If you want the link, nasa ibaba ng video. Now, i-click na natin. May pop-up na lalabas. You should be at least 18 years old and above para makagamit sa website nila. Click it. Makikita nyo ang live PCSO Lotto draws, draw history at news section. Now, mag-register na tayo. Click it. Tapos may PCSO statement. Basahin ito lahat. Kapag mag-a-agree ka, click I agree on their data privacy statement and terms. Tap din natin ang promotional offers para updated tayo baka sakali manalo. Now, click next. Enter your 11-digit cellphone number. Tapos, click send para makatanggap ng OTP. Now, natanggap na natin ang OTP via SMS. Ilagay na natin ito. Then, mag-set ng PIN. Ito yung magsisilbing password mo. Then, confirm it. Pag okay na, click register button. Now, tap please complete the following info to proceed. Dapat tama ang details at magmamatch ito sa iyong isasubmit na ID for KYC verification mamaya. Click na natin full name, enter first name, middle name, skip na natin to, optional naman, last name, then suffix kung meron. Now click submit, gender naman, choose your gender then click yes, birthday naman, choose year, month and day, tapos click yes. Then, set your email address. Tapos, click submit. Pag na-fill mo na lahat, click submit. Review your information. Pag tama na lahat, click OK. Now, success updated na. Ngayon, know your customer or KYC verification naman. Click start verification. Please take note, kailangan natin i-download ang app para sa KYC verification dahil hindi pwede sa browser. Para ma-download ang app, pumunta sa account section, tapos i-click ang app sa gilid para i-download ito. File might be harmful. Naka-APK ito dahil wala pa ito sa Google App Store at para lang ito sa Android at hindi supported sa iOS. Click download anyway. Now, tapos na ma-download, i-install na natin ang app. Click open, tapos click install. After done installing, click open. May Elotto PCSO logo. Allow PCSO Elotto to take pictures and record video while using app. Allow access on device location while using the app pa rin. Then, allow access to your phone number and media. Allow natin. Now, click 18 years old and above for age verification. Now, since naka-register na tayo, let's click login. Enter your cellphone number, then your 6-digit PIN and hit enter. Now, let's click start verification. Very important note, bago mag-upload ng ID, punta muna sa ibaba. By the way, basahin ang reminders bago mag-submit ng ID para smooth lang ang process. Dapat government issued ID ito at maliwanag, so hindi pwede yung mga private sector ID. Tapos, gumamit ng original na ID at hindi photocopy. Dapat may name, birth date, and photo and ID. Ikaw ay 18 years old above and dapat tama ang details. Tapos, panghuli, video verification. Pero, wala na ito since PCSO request naman to. Tapos, primary ID. By the way, nasa comment section yung whole list of acceptable IDs. Now, balik na tayo sa itaas para mag-upload ng ID. Click the plus icon on ID front view. PRC ID yung gagamitin natin. Then, click white circle button to take photos. Siguraduhin hindi ito putol at malinaw ang ID. Kapag hindi, ulitin ito. Pero kapag okay na, itap ang check. Now, back view sa ID naman. Same process lang. Tapos panghuli, selfie with ID. Make sure na hindi natakipan yung mukha mo sa ID. Mas maganda, ilagay ito sa may bandang liig. Pag okay na, capture it. Review it. Kung malinaw, tap check. Kapag okay na, i-click ang next button. And now, congratulations! Nasabit na ang ating ID para sa KYC. Click OK. Now, ang susunod na gagawin, hintayin na lang natin ma-approve ang ating ID bago tayo makapag-cash in sa GCash at makataya. The next day. After one day, tingnan natin kung approve na ba yung ID natin. Since hindi sila magme-message kung approve na ba tayo,
Punta na tayo sa ating account. Now click cash in. And now approve na tayo. Pwede na makapag-cash in sa GCash. GCash pa sa ngayon ang available cash in method. Now ilagay ang amount na gusto nating i-cash in. Or pwede din pumili na lang tapos i-click submit. Review the amount, then click confirm and submit. Then tap go. Punta na tayo sa GCash app. Click open GCash. Enter your MPIN. Tapos confirm payment. You're about to pay 100 pesos, then click pay 100 pesos button. Now okay na, click proceed. Balik na tayo sa ating Elotto app at check kung dumating na nga ba ang pera natin. Now it's here. Kung gusto mong tumaya, click nyo lang yung part 2 video. I-display ko sa screen. Now thank you for watching on our short video. Sana ito'y nakatulong. Feel free to comment if you have any question and don't forget to like and subscribe for more content like this. God bless.